Dear Nicole and Chris, ako si Kara, 33 years old, at full-time mom to 3 kids. Actually, hindi ko na maalala kung anong taon ako naging tambalanista. Ang alam ko lang, mixed emotions ang dala ng tambalan sa buhay ko. Minsan, tawang-tawa ako sa inyo. On some days naman, naiiyak ako sa mga kwento ng Mahiwagang Bornay. Yung mga anak ko ngayon sumasabay palagi sa mahabang magandang morning ni Nicole. May asawa ang tatay ko kaya mag-isa akong itinaguyod ng nanay, pati na rin ang 2 ko pang kapatid. Para magawa yun, nagtrabaho siya abroad. Kaya lumaki kami sa lola, tito at tita na matatandang dalaga. Ang strikto nila. Bago dumilim, kailangan nasa bahay na para hindi mapalo. Masunuri naman ako. Mabait at responsableng ate din sa mga kapatid. Kaya lang pagdating ng first year high school, nag-boyfriend na ako. Nakipag-break naman ako after a while pero nag-boyfriend ulit pagdating ng 3rd year. Nahuli kami ni tita na nagde-date sa plaza kaya sa harap ng napakaraming tao, pinagalitan ako. At kahit birthday ko kinabukasan, naglayas ako. Nagstay ako sa abandonadong bahay na katabi lang ng bahay namin. Nagutom na ako after 2 days kaya umuwi na ako sa amin. Yan tayo partner eh. Hindi napapanindigan ng mga paglayas pag gutom na eh. Layas ka pa. Oh, sige. Gutom ka ngayon. Sige. Yung naglayas pero hindi naman lumayo. Nandun lang din sa paligid. Sino niloko mo? Sarili mo, di ba? Daming ganyan. Anyways, pero dahil matigas ang ulo ko, sumama ako sa boyfriend ko at hindi umuwi ng ilang araw. Natuntun kami ng tito ko kaya sinundo ako at pinauwi. Pag-uwi, sinampal ako ng tito ko sabay sabing, sana lang hindi mo maranasan itong sakit na ipinaparamdam mo sa amin. Natigilan ako. I had my first child at 16. Maswerte ako sa partner ko dahil mabait at responsable. Suportado din kami ni Mama until she went home for good in 2012. Since then and until now, ginagawa namin mag-asawa ang lahat para maibigay ang mga pangangailangan ng mga supling namin. Bukod doon, binubusog namin sila ng pagmamahal at atensyon. Yung buong pamilya na pangarap ko nung bata pa ako, ibinibigay ko sa mga anak ko. Palagi kong ipinapaalala sa kanila na importante na makatapos sila ng pag-aaral. Okay lang kahit hindi sila honor students. Kahit walang awards. Basta may diploma. One day, ipinakilala sa akin ng eldest ko ang boyfriend niya. She's 16 years old. Grade 11. Dahil guided naman at busog sa paalala, hinayaan ko. Welcome ang boyfriend niya sa bahay. Ang bilin ko lang, huwag magsi-sleepover kung saan-saan. Nangyari ang kinatatakutan ko. One night hindi siya umuwi. Naulit pa yun ang naulit. Galit ko siyang sinundo para pauwiin pero ayaw na niyang sumama. Nag-flashback tuloy yung sinabi ng tito ko sa akin na sana huwag kong maranasan ang sakit na ipinaramdam ko sa kanila noon. Ang sakit pala talaga, tambalan. Alam kong naging masama akong anak dahil hindi ko sinunod ang nanay ko. Ngayon, dama ko na yung sakit na nararamdaman ni nanay nung nagloko ako. Ayokong bumitaw sa anak ko dahil walang ibang makakaintindi sa kanya maliban sa amin ng mga magulang niya.
hindi ako magsasawang mag-reach out sa kanya. Patuloy akong aasa na one day, marirealize niya din na mali ang ginagawa niya. Tatanggapin namin siya ng buong buo kapag umuwi siya. Sa ngayon, pumupunta pa naman siya sa bahay para sumagot ng modules. Araw-araw kong ipinagdarasal na sana makapagtapos siya at ang mga kapatid niya ng pag-aaral. Salamat sa pagbasa ng kwento ko, Nicole and Chris, at sana po ay kapulutan ito ng aral ng mga listeners ng Tambalan. Ang inyong tambalanista, Cara. Una sa lahat, partner, meron bang mga background music na medyo makabago naman? Ano ka ba? Idol ko makalu- si Tita Helen. pero classic yan. Gusto ko yan. Oo naman. Kaya lang naisip ko, parang meron bang parang yung mga level dito na medyo mas bagong version? Kasi sa totoo lang, yung mga iba nagtatanong sila sa atin, bakit po hindi po kayo nagpapalit ng instrumental? Nababagay po ito sa edad namin. Hayaan nyo na. Hayaan nyo na. At siguro kasi hindi pa kami makakuha ng parang kaparehas nitong kadramatic na instrumental na yung sinasabi ninyong mas bagong version. Oo. Tingnan yung mga nanay natin, pag nadinig yung mga ganyang klase ng kanta, tutulo na lang ang luha nila kahit masaya naman sila. At saka kahit ikaw, bata ka ngayon, nakatuto Oo, ka ngayon, feel good ang Lunes mo, narinig mo yung iiyak ka din eh. Kahit wala kang problema, parang feeling mo problematic ka. Anyways, Cara, ano na? Alam mo, bago natin na pag-usapan yung mga ibang mga bagay-bagay, no? Cara, alam mo, ito yung sinasabi nila na there is power in the word. Yes, agree. Yun yung naalala ko lang na maaaring sinabi 'di ba ng tito mo noon na sana hindi mo maramdaman, ano ba yung saktong sinabi ng tito mo? Sana hindi mo maramdaman yung sakit na ipinaramdam mo sa amin. Yes. Actually, yun nga there is power in the word, pero sana hindi mo siya parang kasi ang nangyari kasi, sinabi ni tito yung salitang yun, tas inabsorb mo siya, tas dinala mo siya. Totoo. Yun kasi yung parang ang sinasabi nila, kasi minsan hindi mo naman makokontrol yung mga sinasabi ng ibang tao tungkol sa iyo eh. 'Di ba na probably pwedeng curse against you kasi spoken word na yung probably hindi mo alam. Kaya lang ang problema kasi yung tatanggapin mo tas inabsorb mo siya tas lagi mo siyang iniisip. So ang ending para mong tinanggap ito. Wala lang para tuloy may sumpa ka sa madaling salita, di ba? May ganun daw kasi dapat talaga. sinalag mo na agad. Shield, ganun. Tapos may pagtasang kamay, di ba? Yung naka-X yung kamay. Oo, ganun. Ganon, shield. Hindi ka tatabla na sa Oo, yan, di ba? I rebuke in the name of Jesus. Ganon. Ganyan. Ganon. May sigaw. Ganon. May sigaw, may pa-X. Ganyan. Tapos Spider-Man pose. Ganon. Paano yung tunog na nabitin? Ayan. Basta ganon. Di ba? So, yun, Agree wala ako lang. doon, agree. Naalala ko lang. Yes. At kasi hindi natin makokontrol yung sasabihin ng ibang tao, especially when they're hurt. Hindi mo naman masisisi din yung tito mo. I'm sure hindi ka rin naman niya kinurse. Alam mo yon. Kaya lang, sinabi niya yon at the time na sobrang sakit sa pakiramdam kasi siya yung nagpapalaki sa inyo. Kumbaga parang in his head, ito yung mga iniisip ng mga taong nagpapalaki ng maayos ng kanilang mga anak. Saan parte ko nagkulang? Alam mo yun? Bakit ka nagkaganyan? Oo, Pinaalalahanan naman diba? kita. Diba? Parang nagbibigay ako sa iyo ng advice. Correct. Paulit-ulit naman tayo. Tapos, di ba, ilang beses di ba, tapos biglang, ganun pa rin. Kaya siguro, ganun, hindi natin siya masisisi kung ganun yung sinabi niya. Kaya lang yun nga, parang feeling ko dahil inabsorb mo, tas, I don't know, lagi mo siyang iniisip or tinanggap mo siya or something, hindi mo siya sinalag. Tama, agree ako doon. Kung gaano ka-powerful kasi yung words, ganun din ka-powerful yung isip. Oo. Diba? Tama, your word is mightier than the sword. Correct. Oo. Parang ganun. So, yung talim na binigay sa'yo nung taong nagsalita, tinanggap mo. Ganun kasakit. Kaya dala-dala mo. Yung sinasabi natin namang yung talim ng isip, ay yung power ng isip, ay kasi power ng salita. Kasi nga, di ba, dahil inisip mo, tinanggap mo yung sword yung sugat. Sa inisip mo siya, dinaladala mo. Yeah. So, ina-attract mo siya everyday. Oo. Kaya hindi naging maganda yung kinalabasan. Alam nyo, isingit ko lang to ha. Lagi naman kami mga singit na mga kwento sa lalayo kami ng topic, sisingit akong kwento.
Naalala ko lang, partner, nung nagkasakit yung anak ko nung April. Tapos lahat ng tatandaan ko to, partner, tinuro sa akin, kapag kami sinabing hindi maganda, salagin mo kagad sa utak mo. Alam mo, Kasi na yung pangred damit mo sa lagid mo. salagin mo. Hubad ka agad. Para kontra na palit. Para wala nang, hindi magkaroon ng chance na pumangit. Diba? Ganun. Basta yun yung tinuro sa akin kapag kami narinig ka sinabi ng doktor, sinabi niya lang yun. Mas makapangyarihan yung Diyos kaysa dun sa doktor. Ganun. So, alam mo, partner, via Zoom yun kasi diba, syempre hindi ka naman pwede makapag-meet all the time. Natatandaan ko, buti na lang via Zoom kasi pwede ka mag-mute. Kasi pag may sinasabi siya na ito po yung mga negative na kasi ito po yung nakita namin, ito yung mga ganyan, talaga minumute ko, I rebuke. Hindi, totoo yung mga sinasabi mo, ganyan. Pero nakangiti ako sa harap ng Zoom. Talaga po, Dok. Pero pag mute ko talaga, hindi ko tatanggapin yan. At hindi ko talaga tinanggap. Kinokontra mo. Kinokontra ko talaga. Hindi ko talaga hayaan na dumating dun sa point na, ay, sige po, tatanggapin ko na hindi po siya gagaling. Yung mga ganun talaga. Pag yung mga linyahan nun yung partner na parang, hindi po ako sure na, mami, kung gagaling. Ay, talaga yung utak ko talaga, partner. Salag, shield. Wala na naisingit. Tama din naman yun. And you find it parang para sa akin, effective. naging effective siya kasi gumaling yung anak ko. Alam mo yun, parang hindi ko talaga inallow na any negativity to go inside. Ang sa amin, kailangan diretso na tayo sa recovery. Parang ganun. So, wala lang. Kaya din siguro. Pwede mo ding i-apply. Pwede diba? ding. Totoo yun. Kontrahin mo lang. Kontrahin mo lang parang, hindi pwedeng yung mga salita mo, pwedeng, 'di ba, makaapekto sa buhay ko. Pero on the other hand, totoo naman din talaga yung nangyari. Masakit din naman kasi talaga yung inalagaan ka ng husto, binantayan ka, pagkagabi gusto niya nasa bahay ka, tapos nakasingit ka pa. Ang galing mo, in fairness, ng idol kita, girl. Sa gitna na lahat ng pagiging strict ng mga tita mo. Saan ka dumaan, no? Saan ka dumaan? Nagbukas ka ba ng tunnel sa ilalim, sa sahig ninyo para mo, makalabas ng bahay? Ito na talaga part ang pagpapatuloy na kapag kalandi ang umiral. Hahamakin na lahat ng maliliit na butas, makatakas lamang. Diba? Kung gusto talagang may paraan. Totoo. Diba? Ang daming lessons na pwede makuha, no? Ako siguro tumatak sa akin yung respeto at pakikinig sa mga magulang. Napaka-importante nun. Kasi minsan may mga pagkakataon tayo na masyado tayong believe sa sarili natin. Tayong mga anak, di ba? Ako nung high school ako, pasaway din ako eh. Talaga ba? Oo. Okay. Mabait naman ako pero siyempre, tao lang, nagkakamali ka sa mga decision mo sa buhay. May pagkapasaway. And to the point na ganun din, na pag sinasabihan ka, minamasama mo. Yung sinasabi sa iyo ng magulang mo na parang kunyari hindi ka naghugas ng plato, minamasama mo na kaagad. Galit ka. Oo, tamad-tamad mong bata ka, dinadumdam mo 'yon, na feeling mo inapi ka. Yung mga ganun talaga. So to the point na nag-decide na akong ayoko nang sa ganitong klase ng environment. May mga ganun. May paglayas. May mga ganun, wala namang pera. Tandaan mo, wag kang umarte-arte na maglalayas ka kung hindi mo magamot yung sarili mong pimples sa likod. O totoo tapos, yun, di ba? May mga ganun kami. Umabot ka pa sa layas level. Oo, may mga ganun. Sobrang believe ka sa sarili mo. Feeling mo kakayanin mo na. Feeling ko maraming bata o kabataan na makaka-relate na minsan believe tayo sa sarili natin. Pero ang totoo, hindi po natin kaya. Hindi pa. So, ganun, lumayas talaga ako ng bahay namin. Na parang, ilang oras lang umabot ang paglayas mo. Siyempre may konting paninindigan ako. Yung oras lang yung Oy, taray, umabot ng days? Days. Ay, taray. Iba din talaga yung paninindigan. O, ilang days? So, yun nga, lumayas ako ng bahay, nagtawag ako ng mga kaibigan na pwedeng kumup sa akin. Tapos nagpalipat-lipat ako sa mga bahay nila. Kaya lang naramdaman ko, feeling ko, pabigat na ako sa kanila. Tama. Na parang sila nga nahihirapan nung kumain ng sarili nilang pangkain, dadagdag pa ako. Tama. Mabuti man lang kung pabebe ka lang kumain. Kilala mo naman ako, lamon, di ba? Hindi ka naman kumakain ng pabebe. Mahina na yung tatlong rice sa isang upuan. Di ba? Pabigat ka talaga nun. So napapaisip sila, teka, bakit kami nagkukup-kup ng hindi naman nakakatulong. Sabit na sabit pa ang dating. So, in other words, kagaya nung kwento ng entry sender natin, nakaramdam ng gutom sa madaling salita. Walang pera, walang resources, walang pambili ng kung ano-ano. Di ba? Umuwi ng bahay sa madaling salita. And doon ko na-realize na bakit mo mamasamain yung sinasabi sa iyo ng guardians? Nagkaroon pa huminga sa mask mo. Ramdam ko yung hingal mo. Ramdam ko yung hingal mo. Ang baho kasi. Ako nga kanina, nilagyan ko ng peppermint. Ang baho din simple. kasi. Ang baho din kasi.
Na-realize ko nung dati gumagamit ako ng face mask. Hindi naman kasi ako nagsasalita masyado. Eh ngayon, pagising mo, Salita. salita, naipon yung baho. Bigyan kita peppermint mamaya. Malakas-lakas. Kontrabaho. Sabi ko, ganito pala kabaho hininga ko. Nararamdaman mo ba yung hirap ko? I'm struggling, you know. I can feel it, partner. You want... Kaya luwag ang kuminsan fresh air naman. luwag ang body face mask. I need fresh air. Strategy ko yun eh. Kaya lang na-observe mo pa rin. Naramdaman ko kasi yung may sinabi ka na parang... Ang lalim ng hinga. Yung hirap na hirap. Baho na kasi. Hindi tayo matatapos. So, pagka magugulat, bagla akong matumba ha. Nawala ka na ng oxygen. Hindi. Nasuffocate na ako. Nasuffocate ka Nag-collapse dahil sa baho ng sariling hininga. Bibigyan kitang peppermint mamaya ha. O anyways, o ano na? So yun. Yun, In other oh. words, na-realize mo yung value na Babalik sinasabi ka. sa iyo ng mga guardians mo. Yung Yes. sinasabi sa iyo na maghugas ka ng plato, maglaba ka, maglinis ka ng bahay. Actually, para sa iyo din yun. Correct. Wag mong mamasamain. And Yes. later on in life, na-realize ko, oo nga, no, tama sila. Lahat na tinuro sa akin yung mga household, Iba gagamitin mo pala. ginagamit ko pala, magagamit ko Oo. pala siya. At Pagtanda ko. Correct. At mga ipapamana mo ganon. pa yung learnings na yan. Totoo. Yung mga strategy ng pagtupi ng brief. Totoo, di Diba? ba? In this case, ito, tinuturuan ka na, disiplinahin ka, wag ka lumabas ng oras, bahay sa alanganing oras. Oo. Di ba, pag nakita mo yung value nun, oo nga, no, ang intention pala ng parents ko sa akin, ingatan lang ako. Oo, yun lang Ayaw naman niya talaga. ako mapahama, pero minasama ko yun, lumayas ako ng bahay. Umarte akong ganun. Diba? Tapos babalik ka din. Huwag ka na Listen to your magmaasim. parents. Listen to Yes. your parents kasi they only want what's best for you. Correct. Siyempre, hindi nyo naman talaga magigets. Kasi nandyan ka sa prime of your life. In love na in love ka sa jowa mo. Totoo. Feeling mo yung jowa mo, siya makakapagbigay ng napaka-bongacious na future. Naku, lalo-lalo na kung bata ka pa. Bata ka pa. Totoo Alam mo, pag yun. nagtrabaho ka, malulunod ka. Ang dami palang iba. Di ba? Ang dami palang options. Well, at least nakatapos ka na ng pag-aaral. Agree. Huwag kang magmadali. Ito yung, as an ender, sasabihin namin, huwag kang magmadali. Kung ano ang age mo, act your age. So Tama. kung nandiyan ka sa age ng 14, 15, 16, dapat nag-aaral ka niyan, Tama. friend. Hindi mo inaisip maging nanay. Pero syempre natin inuhusgan yung mga naging nanay at an early age. Diba? Hindi sa ganon. Talaga nangyayari lahat, may tamang dahilan ng lahat, 'di ba? Pero kung pwede mo sundin yung tamang timeline, Correct. bakit hindi mo naman susundin yung tamang timeline, 'di ba? And magigets mo lang talaga 'yan pag naging parent ka na rin. So it will take time, matagal pa. Agree ako 'Di ba? doon. Matagal pa pero you will get there. Tama. So wag lang masamain na minamahal ka nila. Tandaan, may mga tao na ang wish nila may nanay at tatay sila na nagagalit sa kanila. Bakit? Nagga-guide sa kanila, Oo. nagdidisiplina sa kanila. Wish nila yun kasi wala silang parents. Correct. Ikaw meron, concern na concern sila. Tapos ikaw, Minamasama mo Gina-G pa. ka? Wala ka naman Huwag pangkain. Uuwi ka din naman. Uuwi ka din naman. Ang takaw-takaw mo, grabe ka pag buffet ng samgyupsal, nakaka 10 kilo ka, ikaw lang, di ba? Tapos mamaasim ka panlalayas, wala kang pera. Wag na, uy. Totoo yun. Listen to your parents. Yes. Salamat sa iyo, Cara, for sharing that story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at... Mahiwagang BruneiStory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. And by the way, every Monday po at 9:30 a.m., ina-up po namin ang bagong episode ng podcast Yes. sa Tambalan Podcast on Spotify, a Spotify exclusive. So it's a Monday today. So ibig sabihin, feel good na naman yung aming bagong entry ng podcast. Yan. Listen na ha. Kinig na kayo Yes. sa podcast ng Tambalan on Correct. Spotify. Yes, isang malaking check ng pink na ballpen. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon. Sa malanding may determinasyon. Yan!